Amen. Praise God. Magandang gabi po sa bawat isa. So, inaanyayahan ko po lahat, maging sa mga kapatiran po namin na nasa bahay lang po. Inaanyayahan ko po ang bawat isa na tayo po'y tumayo. At let us welcome the presence of the Lord sa gabi pong ito. And bago po ang lahat, tayo po'y manalangin. Yes, Heavenly Father, thank you, God, sa gabi pong ito, Panginoon. Lord, thank you, God, sapagkat, O God, sa gabing ito, O God, kakatagpuin niyo po ang bawat isa, O God. Tunay nga, Panginoon, lahat ng aming pangangailangan, O God, ay kakatagpuin niyo po sa gabing ito, O God. Lord, as we worship you, as we praise your name, O God, truly, O God, maranasan namin, Panginoon, ang rest, Panginoon, the joy, O God, that comes from you, O God. Tunay nga, O God, sa pasimula hanggang sa pagtatapos, Panginoon, ikaw po ang maluwalhati sa service na to, O God. Lord, prepare our hearts, our minds, O God, to receive your portion tonight, Panginoon, to receive our portion tonight, Panginoon. Lord, salamat, O God, sa presensya, Panginoon, na tunay nga ipaparanas niyo po sa bawat isa, O God. Thank you, O God, for once again, O God, you will fill, O God, every cups of your people, O God, tonight, O God. Tunay nga, Panginoon, sa iyo po ang mataas na papurit pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen. Amen. Muli isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Tayo po muli ay sama-samang dudulog, sama-samang magpupuri, sasamba sa ating Diyos na buhay. Amen. Kaya po lahat ng anak ng Diyos, tayo'y umawit, sumayaw, magpupuri sa ating Diyos. Purihin natin ang Diyos na buhay. Oh, we worship your name, Jesus. You deserve all the highest praise, highest worship of your people. Thank you, Lord. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear your still small voice again. Holy, sing righteous, righteous, faithful till the end, Savior. Healer, Redeemer, and friend, I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. Standing here in your presence, thinking of the good things you have done, waiting here patiently, just to hear your still small voice again. Holy, righteous, you are faithful till the end, Savior. Healer, Redeemer, and friend, I will worship you for who you are. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are, Jesus. I will worship you. I will worship you for who you are. I will worship you for who you are.
beautiful Savior, God of all majesty, risen King, Lamb of God, holy and righteous, blessed Redeemer, bright morning star. All the heavens shout your praise. All creation bow to worship you. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high, so wonderful, how wonderful, how beautiful, Jesus, your name, name above every name, Jesus.
Jesus, I love you. Jesus, I love you. And I will sing forever. Jesus, I love you. Yes, we love you, Lord. Jesus, I love you. Say, and I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. I will sing, Lord, and I will sing forever. Jesus, I love you. Jesus, I love you. How wonder, Lord, you are beautiful. Name above every name. So, come on, church, let's exalt the name of Jesus. We will sing how wonderful, Lord, how beautiful is your name. We worship you. There is no one like you. Exalted high and wonderful, wonderful, beautiful. Jesus, your name, name above every name. So wonderful, how wonderful, how beautiful. Name above every name. Exalted. Lord, you are wonderful. Your name is beautiful. Jesus, your name. Jesus, your name is above all and I will sing forever. Jesus, I love you. Sabihin natin sa Panginoon. Sabihin po natin kung gaano natin kamahal ang ating Diyos. And I sing it with all of your hearts. Open your heart. Pour out your hearts to Him. Lord, we love you. Jesus, we love you. Oh, I will sing, and I will sing
thank you for your presence tonight, oh Lord. Lord, we love your presence, Jesus. Receive the highest praise, receive the highest worship of the people. Thank you, Lord, thank you, Lord. Panginoon, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Tunay nga, O Diyos, na there is no other name. Wala pong ibang pangalan, Panginoon, na aming tinataas sa gabi pong ito, Lord. Lord, truly, Lord God, you are beautiful. You are wonderful. Nothing can compare to your name, Jesus. Lord, salamat sa presensya mo sa gabi pong ito, Lord God. Lord, as we listen to your word, speak to your children, Lord God. Hindi kami aalis sa lugar na ito, Lord God, na hindi namin nare-receive yung portion na para sa amin, O Diyos. Lord, muli, we give you all the highest praise. We give you all the highest worship, Lord God, that you deserve. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Muli, isang mapagpalang gabi po sa bawat isa. Sino po ang pinagpala ngayong pong gabi? Sino po ang nakaranas ng presensya ng Diyos sa gabi pong ito? Amen. Diyan po sa ating mga tahanan, na-feel po ba natin ang presence ng Lord? We can type amen. Pwede po nating i-share yung mga experience natin sa gabi pong ito diyan po sa ating comment section. Sa mga nanonood po, sa mga nakasubaybay po sa ating live streaming. Amen. So ngayon pong gabi, tutuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. So ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa human nature ng bawat isa. Sino po ang nakakaalam kung anong ibig sabihin ng human nature? Narinig na po ba natin kung ano yung human nature? Kumbaga, yan po yung ugali ng isang tao na nandyan na talaga sa'yo. Kumbaga, kakapanganak pa lang po natin, andyan na yan. So, yun po yung human nature. So, ang title po nito ay Total Depravity of Man. Ayan. So ano po ba yung depravity? Ano po yung meaning niyang depravity na yan? So makikita po natin dito kung gaano po ka-sinful ang isang tao. Makikita po natin dito kung gaano po tayo makasalanan. So sa pag-aaralan po natin ngayon. Pero makikita rin po natin dito kung paano tayo lilinisin ng Panginoon. Kung paano tayo babaguhin ng Panginoon. Amen? Handa na po ba tayo? Amen. So sige po, muli i-define po muna natin itong depravity na to. So sabi po, ang ibig sabihin po ng depravity, moral corruption, ayan, wickedness, the innate corruption of human nature. So kung makikita po natin, negative po ang ibig sabihin nitong depravity. So ang sinasabi po dito ay total wickedness of man. Total corruption of man. So yan po yung, kumbaga, yun nga, the innate corruption of human nature. Kumbaga yung human nature po ng isang tao, yung pinaka-ugali po ng isang tao is corrupted. Wicked. So yun po tayo bilang mga tao. So ito po yung ating pagbubulay-bulayan sa gabi pong ito. So katulad po yan ng sa isang computer. Pag meron kang file sa computer, may ginawang file na malinis, maganda.
Pero pag pinasukan ng virus ang computer mo, makukorrupt yung file mo. Di ba po? Masisira, hindi mo na magagamit. Papangit, kahit gaano pa kaganda yung gawa mo. Masisira pag napasukan ng virus. Sa buhay po nating mga tao, God created us perfect, clean. Sino po naniniwala diyan? Nilikha po tayo ng Diyos na righteous. Pero po, nung pumasok ang sin, pumasok ang kaaway sa buhay po natin, ano po nangyari? Na-corrupt. Na-corrupt po yung ating mga puso, na-corrupt po yung ating mga isipan, naging wicked yung puso natin. So, yun po yung nangyari sa tao. So, basahin po natin sa Romans 3. Romans 3 verses 10 to 18. Yan, sabi po dito, 10 to 18. Yan, basahin ko po. As the scripture says, no one is righteous, not even one. Ano daw po? No one is righteous, not even one. Kahit isa daw po. Wala daw pong righteous. Kahit isa daw po sa mundong ito, wala daw pong perfect. Wala daw pong malinis. Lahat daw po ng tao na ipinanganak sa mundong ito ay wicked. Lahat po ng tao na ipinanganak sa mundong ito ay sinful. Maging ako, maging sino man, wala pong righteous sa mundong ito. Tuloy po natin, 11. No one is truly wise. No one is seeking God. Wala daw pong matalino, wala daw pong nagsisik sa Panginoon. All have turned away, all have become useless. No one does good, not a single one. 13. Their talk is foul, like the stench from an open grave. Their tongues are filled with lies. So yung mga dila daw po natin, yung mga bibig natin, ano po yung sinasabi niyan? Puro kasinungalingan? Puro bad words? Ano po ba yung mga lumalabas sa bibig natin? Next. Their tongues are filled with lies. Snake, venom drips from their lips. 14. Their mouths are full of cursing and bitterness. Ito po. Ano po yung laman ng puso natin? Lumalabas po yan sa ating bibig. Curse? Puro curse po ba? Bitterness? Puro galit po ba ang lumalabas sa ating mga bibig? Ito po yung innate nature ng tao. Kumbaga nandyan yan sa atin. Next. They rush to commit murder. Destruction and misery always follow them. 17, they don't know where to find peace. 18, they have no fear of God at all. So makikita po natin doon, dinefine po dito, ano po ba ang isang tao? Ano po ba tayo? Kung hindi po tayo nakakilala sa Panginoon. Hindi po natin alam, kung hindi po natin alam ang katotohanan na nanggagaling sa Panginoon, ano po ba ang kalalabasan ng isang tao kapag walang Diyos sa buhay? Kung yung innate human nature ang nabubuhay sa atin, ano po ba tayo? So yun nga po yung mga binasa natin. Ganun po ang mangyayari. So, Number 1, sabi po dito, definition of the doctrine. So mas malalaman pa po natin, ano po ba yung sinasabi ditong depravity? Ano po ba tayo talaga? So isa-isahin po natin. Number 1, it is not without conscience. So ang tao daw po, it is not without conscience. Wala daw pong konsensya. Ano naman po yun? Tignan po natin. Basahin po natin sa Titus 1, verse 15. Sabi po dito, verse 15, everything is pure to those whose hearts are pure, but nothing is pure to those who are corrupt and unbelieving, because their minds and conscience are corrupted. So kung yung puso daw po natin ay corrupted, pati po yung isip natin,
pati yung conscience natin ay makukorrupt din daw po. So, yung human nature po natin bilang tao, ibig sabihin po pala, yung ating isip, yung ating conscience, nakukorrupt po. Sa atin po ba bilang Kristiyano, sa tingin niyo po ba sa sarili niyo, andyan pa po ba yung corrupted mind, corrupted conscience ng bawat isa? Ano po ba yung iniisip natin? Nakakapag-isip pa po ba tayo ng hindi maganda sa kapwa natin? May mga bagay pa po ba tayong iniisip na makakasira sa iba? Kung nandyan pa po yan, ibig sabihin yung human nature natin, gumagana pa. Andyan pa po yung corrupted mind natin, conscience natin. Yun po yung sinasabi, kaya po, total depravity of man, total wickedness of man. Next po, there are people that is corrupt and doesn't believe God. Meron pong tao sa mundong ito, hindi po naniniwala sa Diyos. Yung mga atheist, hindi po sila naniniwala na may Diyos na buhay. So makikita po natin, ano po yung naiisip nila? Ano po yung mga ginagawa nila? Corrupted din po. Kasi wala yung guidance, wala yung truth na nanggagaling sa Panginoon. Kasi po yung human nature po nila, yung human nature ng tao, yun po yung gumagana sa buhay po nila. So ganyan po ang tao. Next po, because their minds and conscience are corrupted. So yun nga po, basahin din po natin sa 16 ng Titus. Titus 1 verse 16. Such people claim they know God, but they deny Him by the way they live. So yung iba po sinasabi, ay, kilala ko yung Lord. Naniniwala ako sa Panginoon. Nagpupunta ako ng church every Sunday. Kumakanta ako ng mga praise and worship songs. Pero sabi po dito, by the way, such people claim they know God, but they deny Him by the way they live. So hindi po nakikita kung paano sila namumuhay. Lagi lang pong nasa bibig. Kumbaga, yun nga, lagi nilang sinasabi na naniniwala sila sa Panginoon pero hindi po nila isinasa pamuhay yung naririnig nila. Next po. Number 2. Ano pa po ba yung meron dito sa definition po nitong depravity? It is not without will. Without will naman po. Tingnan po natin sa John 8. John 8:34. Sabi po dito, Jesus replied, so si Jesus po ang nagsasalita, I tell you the truth, everyone who sins is a slave of sin. So ano po ba yung slave? Pag sinabi pong slave, ibig sabihin po nun, kumbaga, slave ka, meron kang master na sinusunod. Pag sinabi ng master mo, yun po yung gagawin niya. Kasi slave siya eh. Di ba po? So tayo daw po, bilang isang tao, bilang isang wicked person, nagiging slave daw po tayo ng sin. So paano po pag naging slave tayo ng sin? Sino po ba ang tatay ng kasalanan? Si Satanas, ang enemy. So pagka punong-puno po tayo ng kasalanan, nagiging slave po tayo ng enemy. Kung ano po yung sabihin ng enemy, ni Satanas, yun po yung nagagawa natin. Kasi slave nga eh. Kumbaga wala kang karapatan, wala kang will. Wala kang sariling, kumbaga, desisyon. Pag sinabi ng kaaway, gawin mo to. Yun na po yung nagagawa natin. Yan po yung mga tao na, kumbaga, nasanay na sila na paulit-ulit nilang ginagawa yung kasalanan na yun. Na yung kasalanan na yun nagiging parang normal na lang sa buhay po nila. Parang, kumbaga, daily life na nila yung ginagawa. Hindi na sila nagsisisi. So yun po yung ibig sabihin. Wala na silang will eh. Hindi na nila alam ano yung gagawin nila kasi yun na yung nakatatak sa utak nila na ginagawa nila kahit masama, kahit hindi maganda. Andun na yun. Wala na silang will. Tignan po natin sa 2 Timothy
2 Timothy 2, verse 26. Sabi po dito, then they will come to their senses and escape from the devil's trap, for they have been held captive by him to do whatever he wants. So, makikita mo natin dito, yung mga tao po dito, they come to their senses. Kumbaga, nagising sila sa katotohanan. Paano po pag hindi tayo nagising sa katotohanan? Patuloy po tayong magiging slave nung sin na yon. Katulad po ng sinasabi dito. Kasi po, for they have been held captive. Kumbaga, hawak-hawak ka sa leeg. Hawak-hawak po tayo sa leeg ng kasalanan. So pag hindi po tayo nakawala dyan, habang buhay po tayo dyang nakakulong. Yung kasalanan po na ginagawa natin paulit-ulit, hindi na po mawawala yan. Kung hindi po tayo magdidesisyon na, yun nga, na magising tayo sa katotohanan na ang Panginoon po ay nandiyan, meron pong nakakakita sa atin, lahat po ng ginagawa natin. Kahit nakatago man po tayo, kahit anong kasalanan yan, nakikita po yan ng Diyos. Kung hindi po tayo magigising dyan, habang buhay po nating dadalhin yung kasalanan na yan. Next po, i-define po natin, ano po ba yung will? Sabi po dito, the faculty by which a person decides on and initiates action. So decides, kumbaga, ito po yung decision mo, sarili mo pong decision, sarili nating decision. Mawawala po yung sarili nating decision kapag hindi po tayo nakaalis dun sa chain na yun ng kalaban. Lagi na lang po tayong nandyan. Hindi na po tayo makaalis. Yung kasalanan natin paulit-ulit. Di ba po merong kanta na gusto kong bumait pero di ko magawa. So, siya gusto niya eh. Andyan yung will niya sa loob niya, gusto kong bumait. Pero di niya magawa. Bakit? Kasi captive siya. Kumbaga nakakulong siya dun sa master niya. Kahit gustuhin man niya, wala na siyang will. Di na niya kaya kasi slave na siya doon. So, yun po yun. Whoever is enslaved of sin, they have been held captive by the enemy. And do whatever he wants. Kung ano pong gusto ng kaaway, yun po yung magagawa natin. We should not let ourselves be enslaved by sin. So, wag po nating hayaan na dumating yung time na maging slave tayo kung ano man yung kasalanan na nagagawa natin. Na everyday di natin nalalaman. Kumbaga, yun na pala yung lagi nating ginagawa, pero kasalanan pala yun. Di na natin alam kasi naging slave na tayo. Pag tayo ay enslaved ng kasalanan, paulit-ulit natin itong gagawin. Not with our own will. So, hindi na po natin yun control. Minsan, yun nga, katulad yung sinasabi ko kanina, paulit-ulit na natin nagagawa. Nagsisinungaling ka everyday. Okay lang sa'yo kahit magsinungaling everyday. Wala na yung konsensya mo. Hindi na tayo nakukonsensya. Akala natin okay lang. Hindi na tayo makawala. Kasi po, wala na yung will natin. So next po, number 3. It is not without morals. So Ephesians 2, tingnan po natin sa Ephesians 2, verse 2 and 3. Sabi po dito, you used to live in sin, just like the rest of the world, obeying the devil. So sabi po dyan, dati daw po ay namumuhay tayo sa kasalanan, katulad daw po ng lahat ng tao sa mundong ito, obeying the devil. So wala pong sinabi doon na 90% lang. 90% yung gumagawa ng masama. 70%, 50-50, wala po. Sinabi po doon, like the rest of the world, lahat daw po tayo. Ibig sabihin, lahat po tayo ay nagkasala. Wala pong malinis, lahat po tayo ay naging wicked. Next po. Obeying the devil, the commander of the powers in the unseen world. He is the spirit at work in the hearts of those who refuse to obey God. So kung sino man daw po ang hindi sumunod sa Panginoon, hindi naniwala sa Panginoon, sino po ang sinusunod? The devil. Yung commander ng unseen world. So gusto po ba nating sundin na lang lagi ang demonyo?
So kailangan po, kung meron pa po tayong, kumbaga, sin na hindi po natin matanggal, na enslave pa rin po tayo ng sin na yan, huwag po nating hayaan na yung devil ang maghawak po sa leeg natin. Kailangan yung chain na yan, tanggalin po natin. Kailangan makaalis po tayo dyan. Next po, i-define natin, ano po yung moral? Moral, a person's standards of behavior or beliefs concerning what is and is not acceptable for them to do. Kumbaga, ang moral daw po, ito po yung standard mo. Kumbaga, ito yung standard mo. Meron kang dapat gawin na tama. Alam mo yung kailangan mong gawin na tama. Alam mo yung kailangan mong gawin na mali. Kumbaga, ito yung standard mo na alam mo sa sarili mo. Okay na, gigets niyo po ba? Medyo mahirap pa i-explain eh. Yun nga, standard na kailangan mong gawin at hindi mo kailangan gawin. Pag naging enslaved daw po tayo ng sin, mawawala po yan. Kumbaga, hindi na natin alam, tama ba to? Hindi natin alam, mali ba itong ginagawa ko? Naguguluhan na po tayo sa buhay natin. Okay lang ba uminom? Okay lang atang, ano pa ba? Mag-drugs eh. Kasi ginagawa naman ng iba. Kumbaga yung standard natin nawawala na. Kasi nakikita natin sa iba. Kasi nagiging slave na po tayo doon. So yun po yung tinatawag na moral. Nawawala po yan sa buhay natin. Kapag nai-enslave tayo ng sin. Next, we do not know what to do anymore because we are captive by the enemy. We are subject to God's anger. So basahin po natin dun sa Ephesians 2, dun sa 3. Sabi po, all of us used to live that way, following the passionate desire and inclination of our sinful nature. So yun po yung sinasabi ko kanina. May sinful nature po tayo, bawat isa po sa atin. By our very nature, we were subject to God's anger. Pagpatuloy po tayong namumuhay sa sinful nature natin, sa innate human nature po natin, hindi po tayo nakawala dyan. Di po natin na-break yung chain ng kasalanan sa buhay po natin. Ano po yung matatanggap natin sa Panginoon? We are subject to God's anger. Nakalagay po yan sa salita ng Panginoon. By our very nature, we were subject to God's anger. Just like everyone else. So ayun po. Next po, sin has 3 effects on man. Ano po ba yung nagiging epekto ng kasalanan sa buhay po natin? Alam po ba natin? Minsan, akala natin okay lang palagi. Wala naman nakakita eh. Kunin ko na lang to. Diba po? Wala naman si Bishop. Gawin ko na lang to. So meron pong effect yan sa buhay po natin. Ano po yung magiging, kumbaga, what man has become? So tignan po natin, A, total unworthy. Yan, totally unworthy. So Galatians, tignan po natin sa Galatians 5. Galatians 5:19 to 21. Sabi po dito, when you follow the desires of your sinful nature, the results are very clear. So ayan po. Pag finalo daw po natin yung sinful nature natin, yung innate human nature natin, ano daw po ang result? Sexual immorality, impurity, lustful pleasures, 20, idolatry, sorcery, hostility, quarreling, jealousy, outburst of anger, selfish ambition, dissension, division, 21, envy, drunkenness, wild parties, and other sins like this. Let me tell you again, as I have before, that anyone living that sort of life will not inherit the kingdom of God. Sa mga nabanggit po na kasalanan, sa mga nabanggit po na ito, na-experience po ba natin ito sa buhay natin? Kumbaga, nagawa po ba natin ito? So, kung meron po tayong nagawa dito, for sure po meron kasi lahat po tayo nagkakasala. So, ibig sabihin, lahat po tayo nandyan pa rin sa sinful nature natin. So, ano po mangyayari? We are totally unworthy. Dahil po sa sin na yan,
Dahil po sa mga nagawa nating kasalanan na yan, we are unworthy. Ano po yung sabi sa last? Living that sort of life will not inherit the kingdom of God. Hindi daw po natin may inherit yung kingdom of God if we are still living in this sinful nature ng buhay natin. Sabi po, we cannot inherit the kingdom of God if we are still living in sin. We will be unworthy of His kingdom. Hindi po natin marireceive yan. Kahit ano pong gawin natin. Kahit magluhod tayo, umiyak, hanggat hindi po natin nabibitawan yung mga bagay na nag-i-enslave sa atin, we will be unworthy of His kingdom. So, B po, tignan po natin sa B. Next po, totally unable. Unable naman po. So, John 6:44, tignan po natin. John 6:44. Sabi po dito, for no one can come to me unless the Father who sent me draws them to me. And at the last day, I will raise them up. So, wala daw pong makakalapit sa Panginoong Hesus unless ang Father daw po ang mismong nagdala sa Kanya. So, ayun po, we cannot come to the Lord unless the Father draws us to Jesus. We are paralyzed and unable if we are living in sin. Hindi po tayo makalapit eh. Minsan nahihiya tayo kasi, Lord, grabe yung kasalanan ko. Nakapatay ako, Lord. Ayoko nang lumapit. Ano pa ba ako sa'yo? Nahihiya akong humingi ng tawad. Papapatawad mo pa ba ako? So, nagiging unable tayo. So, kailangan, yun nga, kailangan nating i-release yung anuman yung nasa puso natin. Para patuloy tayong makalapit sa Panginoong Yesus. So, C po, totally unwilling. John 3:19. Sabi po dito, and the judgment is based on this fact. God's light came into the world, but people loved the darkness more than the light, for their actions were evil. So yun na naman po, sinasabi na naman po dito na ang tao daw po, mas gusto pa nila yung kasamaan, mas gusto pa natin yung kadiliman kaysa dun sa ilaw na gustong ibigay ng Panginoon. Minsan mas pinipili pa natin yung ikakasama ng buhay natin kaysa po dun sa ikakaganda ng buhay natin. Marami pong tao pinipili bisyo. Marami pong tao pinipili disco kaysa sa church. Ayaw pong pumunta ng church. Pero pag may handaan, laging nandoon. Inuuna po yung ibang bagay kaysa makinig ng salita ng Panginoon. So, kumbaga, yung willingness po natin, yung willingness po ng bawat isa sa atin na kailangan magkaroon kasi tayo ng, yun nga, willing ka na makinig eh. Kailangan willing ka eh. Yung sarili mo mismo, gusto mo. Pero kapag slave tayo ng sin, mawawala yung willingness po natin na yan. Unwilling tayo makinig sa salita ng Panginoon. Ayaw natin yan. I-reject po natin yan. Those people who are enslaved by sin doesn't want the light that comes from the Lord. They want to live in darkness. They are unwilling to change their hearts. Ayaw po nilang baguhin yung puso nila. Ayaw po nating baguhin yung puso natin. Kasi nandyan yung pride po eh. Pag may pride po tayo, talagang, bakit ko gagawin yan? Bakit ako pupunta ng church? Alam ko naman na yan eh. Bakit ako makikinig kay pastor? Mas matalino pa ako dyan. So, yun po yung human nature natin. Nandyan po yan, yung pride. So, kailangan po yung ma-break. Kailangan po nating makawala. Kailangan po nating maka-alpas. Ano ba tawag doon? Makalipad, maging free. Di ba po? Yung inaawit natin palagi, I am free, I am free. Are we totally free? Next po, number 2. Declaration of the Scripture. Ano po sinasabi ng Scripture about our human nature? And how God
Paano po tayo lilinisin ng Panginoon? So even though men are corrupted, Jesus has an answer and cure to this problem. Problem to ng buong mundo. Hindi lang tong pandemic na to, mas malala pa po itong problem na to. Lahat po tayo meron nito. Yung pandemic na yan, hindi naman po lahat positive eh. Pero ito po, lahat po tayo positive dyan. Sa human nature na yan. Wala pong takas kahit mag-mask po tayo. Nandyan po yan sa atin. So ano pong cure dyan? Ano po yung sagot dyan sa problema na yan ng bawat isa sa atin? Number 1, sabi po, pero ito po muna yung declaration ng scripture. Number 1, deceitful and desperately wicked heart. So makikita po natin sa scripture to. Tignan po natin sa Jeremiah 17. Jeremiah 17, 9-10. Sabi po dito, the human heart is the most deceitful of all things. So nakalagay na po ito sa salita ng Panginoon. Ang human heart daw po ay deceitful sa lahat ng bagay. So sa lahat daw po ng bagay. So hindi po natin pwedeng isisi sa isang bagay bakit tayo nagkakasala. Dahil po ang puso po natin ang may kagagawan niyan. Tuloy po natin. The human heart is the most deceitful of all things and desperately wicked. Who really knows how bad it is? Sino po ba nakakaalam kung gaano kasama ang puso natin? 10. But I, the Lord, so ito po, but I, the Lord, search all hearts and examine secret motives. I give all people their due rewards according to what their actions deserve. So lahat daw po ng laman ng puso natin ay alam ng Panginoon. Gaano po karumi ang puso natin? Gaano po kalinis ang puso natin? Alam po yan ng Diyos. Ano po ang motive ng puso natin? Wala po tayong maitatago sa Panginoon. Maitago mo man sa kapatid mo, sa sister mo, yung galit mo, pakita mo man ay okay ka. Pero yung puso mo pala, sugatan, matatago po yan natin sa tao, pero po sa Panginoon hindi. Only the Lord knows the motive of our hearts. So yun nga po, wala po tayong matatago ni isa sa ating Panginoon. Number 2, dead in spirit. So Ephesians 2 verse 1. Sabi po dito sa Ephesians 2 verse 1. Once you were dead because of your disobedience and your many sins. So dati daw po tayong patay dahil po sa ating mga disobedience, sa ating mga kasalanan, yung espiritu daw po natin patay. Hindi po natin naririnig ang salita ng Panginoon. Dahil yung spirit po natin patay. Kumbaga, walang kinakain. Mahina. So kahit anong gustong sabihin sa atin ng Diyos, hindi po natin marinig, hindi po natin magawa kasi po patay yung espiritu natin. We are dead in the spirit, but because of Jesus, He gave us life. So ito po ang magandang balita. And we are saved because of His grace. Tignan po natin sa verse 5. Doon pa rin po, Ephesians 2 verse 5 naman po. Sabi po dito, that even though we were dead because of our sins, He gave us life. So ito na po. Ito na po ang magandang solusyon. Ito na po yung vaccine para po sa buhay nating wicked, para po sa puso nating marumi. Ito na po yung binibigay ng Panginoon na gamot, na cure sa bawat isa po sa atin. Verse 5, ulitin po natin that even though we were dead because of our sins, He gave us life when He raised Christ from the dead. Nung nabuhay po ang Panginoong Jesus, after po nung 3 days na siya po ay namatay and then nabuhay siyang muli, kasabay din pong nabuhay ang ating spirito. Dahil po sa dugo ng ating Panginoong Jesus. Amen po ba? Amen. It is only by God's grace that you have been saved. Kumbaga, isipin po natin yung buhay natin. Puro po tayo, yun nga, makasalanan tayo, but still yung grace ng Panginoon. Binigay niya po sa bawat isa. We don't deserve it. Hindi po natin deserve yun. Pero yung love ng Panginoon, makikita po natin. Kahit hindi natin deserve, ibinigay pa rin po niya sa atin. Kahit sobrang makasalanan natin, ano po yung ginawa niya? Binigay niya yung buhay niya para lang sa atin. So ganun po tayo kamahal ng ating Diyos. Amen?
Next po, para po mas maintindihan pa po natin, i-define po natin ano yung grace of God. The free and unmerited favor of God. Free po ito. Hindi po natin to kailangang paghirapan. Hindi po natin to kailangang, hindi na natin kailangang masaktan pa para lang makuha itong grace na ito. Free po, ibinibigay na po ito sa atin ng Panginoon, tatanggapin na lang po natin. Gusto po ba nating tanggapin to? Amen. Dahil po lahat tayo nagkasala, kailangan po natin ito, grace ng Panginoon. So ano po ba ang pagkakaiba ng gift sa sweldo? Gift at saka ang regalo at saka ang sweldo. Ito po kasi regalo eh. Pag hindi po sinabi diyan ang sweldo sa iyo ng Panginoon ay grace. No. Sinabi po diyan ang regalo ng Panginoon sa atin ay grace. Ang sweldo, kailangan po muna nating may gawin. Kailangan po muna nating magtrabaho. Kailangan po muna nating, meron kang ginagawa para makuha mo yung sweldo mo. Hindi kasi sweldohan ng boss mo kapag wala po tayong ginagawa. Pero ito po, gift, ibinigay. Deserve mo man o hindi, ibibigay sa iyo ng Panginoon. Birthday mo man o hindi, ibinigay yan sa iyo ng Panginoon. Tatanggapin na lang po natin. Next po, He gave it even though we don't deserve it. Yun nga po. Number 3, deaf ears. Bingi daw po tayo. Acts 28 verse 27. Acts 28 verse 27, ang sabi po dito ay, for the hearts of these people are hardened, and their ears cannot hear, and they have closed their eyes, so their eyes cannot see, and their ears cannot hear, and their hearts cannot understand, and they cannot turn to me and let me heal them. So dahil daw po sa sin natin, minsan nagiging bingi tayo. Saan? Sa salita po ng Panginoon. Kahit sinasabihan na tayo ng pastor natin, no, ito, bakit ginagawa mo yan? Kailangan mabago mo yan. Kung sarado po yung mga tenga natin, maging yung spiritual ears natin, hindi po natin marinig yung kailangan nating marinig. Sabi nga po doon, di ba? And their hearts cannot understand, and they cannot turn to me and let me heal them. Hindi po tayo mapapagaling ng Panginoon. Hindi po tayo malalagyan ng vaccine kung hindi tayo pupunta doon, kung hindi tayo makikinig. So, kailangan ma-open din po yung ating mga tainga. So, number 3, ito po. Ano po yung ginawa ng Panginoon para po sa atin? Para tayo po ay makalaya sa sinful nature po ng tao. Number 3, sabi po dito, deliverance through Christ only. Through Christ only. Sabi po dito, only. Ibig sabihin po, walang ibang daan, walang ibang sagot, walang ibang susi diyan sa kulungan na yan, kundi po ang ating Panginoong Yesus. There is no other way to receive deliverance and healing of our hearts. Jesus is the only way for us to be saved. Tingnan po natin sa Acts 4, verse 12. Acts 4 verse 12, sabi po dito, there is salvation in no one else. God has given no other name under heaven by which we must be saved. So hindi po sa pangalan ni bishop, hindi po sa pangalan ng pastor, hindi po sa pangalan ng kung sino-sino para po maligtas tayo. Kung sino-sino mang nagsasabi na siya daw ang kaligtasan? No. Sinasabi mo na po ng Biblia, wala pong ibang pangalan kundi po ang ating Panginoong Yesus. Kaya po yung inaawit natin kanina, di ba po? His name is beautiful. How wonderful, how beautiful. Jesus, your name. Name above every name. So wala pong ibang pangalan. Para po maligtas tayo, makawala po tayo sa chain na yan. There is power in the name of Jesus. Next po, basahin po natin sa, basa na po ba natin? Ayun po, yung sa verse 12. So number 1, chosen by the Father. Hanggang 3 na lang po ito. Chosen by the Father. Sa John 6:37.
Sabi po dito sa John 6:37, "However, those the Father has given me will come to me, and I will never reject them." So pagka dinala daw po natin ang sarili natin sa Ama, at ang Ama ay dadalhin po tayo sa anak, hindi po tayo tatanggihan ng Diyos anak, ni Jesus Christ. Wala po siyang tatanggihan miski isa sa atin. Dahil alam ng Diyos na kailangan natin ng kalayaan. Kailangan natin ng healing sa ating mga buhay. So, ang kailangan lang po natin gawin, aminin natin sa buhay natin, we are sinners, we are unworthy, we are corrupted, we are wicked. Ilapit po natin yan sa Panginoon. And He will cleanse us. He will heal us. Amen? So next po, we are chosen by the Father to be healed and be free. We just need to draw unto the Lord Jesus, and He will not reject us, and He will give us freedom from the slavery of sin. Gusto po ba nating makalaya sa mga kasalanan po? Amen. So ano pong kailangan nating gawin? Lumapit po tayo sa Ama. Lumapit po tayo sa Panginoong Yesus. And He will not reject us. Hindi po sarado ang tenga ng ating Panginoon para hindi po marinig ang ating mga dalangin sa Kanya. Number 2, called by the Son. 2 Thessalonians 2:14. Sabi po dito sa 2:14, He called you to salvation when we told you the good news. Now you can share in the glory of our Lord Jesus Christ. So tinawag daw po tayo ng Panginoong Hesus. Paano po natin malalaman kung tinatawag na po ba tayo? Alam po ba natin paano natin malalaman kung tinawag ka na ba ng Panginoong Hesus? Nakarinig na po ba tayo ng salita ng Diyos? Nakakapakinig na po ba tayo ng mga salita ng Diyos? Ibig sabihin po niyan, kapag narinig na natin ang salita ng Panginoon, yun na po yung time na tinatawag na tayo ng Diyos. So kung halimbawa, unbeliever po tayo, first time mong marinig ang salita ng Diyos, ibig sabihin, yun na yung time na tinatawag ka na ng Diyos. Yun na yung time na gusto ka ng pagalingin ng Panginoon. Yun na yung time para ma-cleanse na yung heart natin, yung wicked heart natin. So tayo po bilang mga Kristiyano, lagi na po tayong nakakapakinig ng salita ng Diyos. Pero kung may wickedness pa rin sa puso natin, meron pa ring hatred sa puso natin, patuloy po nating ilapit yan sa ating Panginoon. 2 Timothy 1 verse 9. Sabi po dito, "For God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it." So ito po kasi yung gusto ng Panginoon sa atin eh. Anak niya po tayo, mahal niya po tayo. Gusto niyo po ba, ayaw niya po na yung mga anak niya ay namumuhay sa kadiliman. Yung mga anak po ba natin, gusto po ba natin laging mali yung ginagawa? Yung mga anak po ba natin, gusto natin lagi na lang pinapatawag sa school kasi may ginawang ganito, may ginawang ganyan. Ano po, di ba nagagalit tayo? Pinagsasabihan po natin yung anak natin. Kasi gusto natin maitama po sila. Ganon din po ang ating Ama sa langit. Ayaw niya po na lahat tayo bilang wicked person na innate na sa buhay natin, ayaw niya po na manatili yan sa buhay natin. Kaya po gumawa po siya ng paraan. Pinadala niya po ang kanyang anak, Panginoong Yesus. Sa school nga po, di ba, pag may nagawa ang anak mo, sino ang tinatawag? Yung magulang. Di ba po, kakausapin nung principal, o yung anak mo, ganto ganyan. Ganon din po. Ang naging, kumbaga, ang pinadala po ng ating Panginoon ay ang ating Panginoong Yesus para po matanggal, ma-cleanse ang ating mga puso. God called us not because we deserved it, but because this is His plan before the beginning of time. Ituloy po natin yung verse 9. For God saved us and called us to live a holy life. He did this not because we deserve it, but because that was His plan from before the beginning of time to show us His grace through Christ Jesus Christ. So wala pa daw po ang mundo bago po malikha ang oras na yan. Plano na pala yan ng Panginoon. Plano na po ng Diyos na iligtas tayo sa kadiliman kasi alam na niya yung mangyayari sa buhay ng tao. So bago pa po tayo nabuhay sa mundong ito, plano na niyang iligtas ang bawat isa sa atin.
Number 3, last po. Convicted and sealed by the Holy Spirit. John 16:8. John 16:8. Sabi po dito, and when He comes, He will convict the world of its sin and of God's righteousness and of the coming judgment. Ano po ibig sabihin ng convict? Convicted. Kumbaga, hahatulan tayo ng Panginoon. Pag dumating na po yung oras na siya po ay babalik sa mundong ito, hahatulan tayo ng Diyos. So, paano po tayo makakasiguro na we are saved? Kailangan po natin yung Holy Spirit. Kailangan po natin yung tatak ng Holy Spirit na meron ka nito, akin ka. Sa Diyos po tayo. Malalaman po yan if we have the Holy Spirit. If we accept the Holy Spirit in our lives. So, ihiwalay po ng Diyos ang wicked. Ihiwalay po niya yung hindi nagising sa katotohanan. Ihiwalay po niya yung mga nabubuhay sa innate human nature po ng tao. At sa doon sa mga anak niya na nabago ang buhay. Na merong tatak ng Holy Spirit. So, parang ano lang po yan. Katulad na nangyayari po ngayon. Hinihiwalay ang positive sa negative. Pag nagka-COVID ka, diyan ka sa bahay, huwag ka lalabas. Inihiwalay agad. So ano yung tatak nila? Yung sakit, yung COVID. Pero tayo po, bilang Kristiyano, ang asamin po natin na tatak ay yung tatak po ng Holy Spirit. Para po pag dumating ang ating Panginoong Yesus, muli sa kanyang pagbalik, ihiwalay po tayo bilang righteous person na siya po ang nagmamay-ari sa bawat isa sa atin. Next po, Ephesians 1 verse 13. Verse 13 and 14. Last verse na po ito. Ephesians 1:13 and 14. Sabi po dito sa 13. And now, you Gentiles have also heard the truth, the good news that God saves you. And when you believe in Christ, He identified you as His own. Naniniwala po ba tayo sa Panginoon? So kung naniniwala po tayo sa Panginoon, anong sabi po doon? He identified you as His own. If we believe and we do what He wants, sa Panginoon po tayo. 14. Tuloy po natin. Has His own by giving you the Holy Spirit whom He promised long ago. So yun nga po, kapag naniniwala tayo, we're doing God's will in our lives, ibibigay niya sa atin ng Holy Spirit. Ibig sabihin yun na yung tatak natin that we are His, we are righteous in the eyes of the Lord. And then 14, the Spirit of God's guarantee that He will give us the inheritance He promised. So may promise po kasi ang Diyos na bibigyan niya tayo ng inheritance. So kapag meron tayo ng Holy Spirit, sure po yan, marireceive natin yung inheritance na yun. And that He has purchased us to be His own people. Binili po tayo ng Diyos, niredeem po tayo ng Panginoon. Even though makasalanan po tayo, we are wicked, kinuha tayo ng Panginoon, binili tayo ng Panginoon kasi gusto niya mapasa Kanya tayo ulit. He did this so we would praise and glorify Him. Next po, believe in the Lord Jesus and He will give us the seal of the Holy Spirit. So conclusion po, men are corrupted. We are sinners. We are unworthy. But the good news is Jesus came to this world to save us, to free us, and to heal us from our sins. Isipin po natin yun, di ba? Grabe. Minsan di na natin nare-realize sa buhay natin yan. Na makasalanan pala ako, pero ang Diyos, niredeem ako. Ang Diyos, tinubos ako sa kasalanan ko. Pero, minsan, alam na natin, pero patuloy pa rin tayo dun sa kasalanan na yun. So, kumbaga lahat tayo tinuturuan po ngayong gabi. So, I pray na lahat tayo ma-receive ito. Yung mga puso natin ay bukas. So, believe in the Lord and He will seal us with His Holy Spirit. And when the time of His second coming comes, He will be with Him. We will be with Him in paradise. Amen? So, sa gabi pong ito, alam ko po ang bawat isa po sa atin, tayo po ay nakakilala na sa Panginoon.
Tayo po ay mga Kristiyano na, lagi po tayong nakakapakinig ng salita ng Diyos. So ibig sabihin po niyan, the Lord is calling us. Tinatawag po tayo ng Panginoon para mapasa Kanya. If we are still living in this innate human nature, meron pa rin po tayong sin na nagagawa na dahil sa human nature na ito. Dahil yung puso natin may wickedness, meron pa ring darkness sa puso natin, may hatred pa rin, may pride pa rin. Idulog po natin yan sa Panginoon. And He will never reject us. Hindi po tayo tatanggihan ng Diyos. Dahil gusto niya po na bawat isa sa anak niya ay mapasa Kanyang muli. Tayo po ay muling malinis. Ating puso, ang ating mga isipan. Wala pong bahid ng anumang kasalanan. Yes, we are not perfect. We are still in this world, this flesh. Pero yun nga po, lagi lang po nating tandaan na huwag tayong matakot lumapit sa Panginoon. Huwag po tayong mahiya na bumalik sa Panginoon kung meron man po tayong nagawang hindi maganda. Lagi po nating isipin, we don't deserve His grace. We don't deserve that kind of love. But still, binigay sa atin ng Diyos yung pagmamahal na yun. Binigay sa atin ng Diyos yung cleansing na kailangan po natin kasi mahal tayo ng Diyos. Kaya po sa gabi pong ito, tayo manalangin. Lord, maraming salamat sa gabi pong ito, Lord God. Lord, lunay nga o Diyos, inaamin namin, we are sinners. We are wicked. Ang puso namin, O Diyos, ay madumi. No one is righteous in this world. Lahat po kami nagkakasala sa iyong harapan. Lahat po kami, O Diyos, walang ni isa sa amin, O Diyos. Ang karapat-dapat, Panginoon, ng iyong pagmamahal. But still, maraming salamat sa iyong grace, Panginoon. We thank you for your grace dahil po sa grace na yan, O Diyos. You will break every chain, Panginoon. Anumang bandage, anumang sin ang nag-i-enslave pa sa amin, O Diyos, ang umahawak pa sa aming mga leeg, O Diyos. Lord, nilalapit namin ito sa iyo, Lord. Lord, dahil alam namin na wala pong ibang pangalan ang kayang makapagpagaling ng aming puso, makapaglinis ng aming mga isipan, ng aming buhay, Panginoon, kundi Ikaw lamang, O Diyos. Lord, we believe in You. Naniniwala kami, Panginoon, sa mga salita Mo, sa mga pangako Mo sa bawat isa sa amin, Lord God. And Lord, we will receive the grace na ibinigay Mo sa amin. Lord, it's free, Lord God. Salamat, O Diyos. Salamat, Panginoon. Hindi na namin kailangang masaktan. Hindi na namin kailangang gumawa ng kung anong bagay para lang ma-receive ang grace na ito, Lord God. Nasa harapan na po namin, Lord, we will receive it. Tatanggapin namin ito, Panginoon, ng buong puso. Kasi alam namin, Panginoon, na without You, we are nothing. Wala po kaming magagawa. Wala po kaming maipagmamalaki sa iyo, Panginoon. Wala pong kwenta ang aming buhay kung wala ka, O Diyos. Salamat, Panginoon, sa gabi pong ito, Lord God, na muli pinapaalala Mo sa amin, O Diyos, na muli kaming lumapit sa iyong harapan. Muli kaming magpakumbaba. At muli naming i-declare that there is power in Your name. That there is healing in Your name. There is freedom in Your name. There is deliverance in Your name.
Thank you, Jesus, for breaking every chain of sin, every chain of sickness, every chain of wickedness, every chain of corrupted hearts, Panginoon. Thank you, Lord, for your love. Thank you for your word, O Lord. We praise you, we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. Sige pa, tayo po muling tumayo. Tayo po muli aawit sa Panginoon. Muli nating i-declare na there is power in the name of Jesus. Na pag lumapit tayo sa Panginoon, He will break every chain, every sickness. Thank you. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Break every chain, to break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain. There is power. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. There is power. There is power in the name of Jesus. Break every chain, break every chain, break every chain, oh Lord. Break every chain, break every chain, break every chain. Yes, Lord, break every chain, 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 oh Jesus. The chain of wickedness, the chain of corruption, the chain of sickness, the chain of our human nature, Lord. Break every chain, break every chain, break every chain, oh, break every chain, break every chain, break every chain. There's an army rising up. There's an army rising up. Oh, there's an army rising up. So break every chain, break every chain, break every chain. Come on, church, let's declare Jesus will break every chain, every sin in our lives. He will cleanse us. Oh, He will deliver us. He will free us, oh, from this bondage of sin, from slavery of sin. Oh, there is power in your name. Break every chain, break every chain, break every chain, break every chain. Oh Lord, break every chain, break every chain, break every chain. I hear the chains falling. Oh, yes, Lord, the chains falling. I hear the chains falling. Oh, thank you, Lord, for the freedom. I hear the chains falling. I hear the chains. Once again, we will declare.
every chain, break every chain, Lord, break every chain, break every chain, break every chain, break every chain, oh, break every chain, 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 yes, Lord, break every chain. Kami, O Diyos, ay lumalapit sa iyo, Panginoon, sa gawin ko ito. Lord, cleanse our hearts. Cleanse our hearts, Lord. Make us worthy. Make us righteous in your eyes, Panginoon. Lord, break every chain of sin in our lives, O Diyos. Lord, we surrender our lives to you. We surrender our hearts to you. Break every chain. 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 For the last time, sing break every chain. Break every chain. Break every chain. Break every chain. Thank you for the healing of our hearts, Lord. There is no other name. There is power in your name. We give you glory. We give you honor. We give you praises and adoration. In Jesus' name we pray. Lahat po tayo magsabi ng amen. Amen! Amen. Maraming salamat po. Alam ko po na sa gabi pong ito, kinausap po tayo ng ating Panginoon. And He break every chains of sin in our lives. Amen? Kaya po, dumako po tayo sa ating pong panghuling panalangin sa gabi pong ito. Amen. Tayo po'y manalangin. Ama namin Diyos na buhay, salamat Panginoon sa pagpaalaala mo sa amin, O God, na Ikaw ay namatay, Panginoon, sa krus. Tumigis ang iyong dugo para sa aming kaligtasan. Lord, salamat Panginoon sa iyong pag-ibig na hindi nagmamaliw, Panginoon. Lord, salamat, O God, na pinalalahanan mo muli na kami naligtas dahil sa iyo, Panginoong Jesucristo. Ikaw po ay nabayubay sa krus, tumamo ng maraming latay, sugat, para kami pagalingin, para kami tubusin sa pagkakasala, O God. Lord, dalangin ko, Panginoon, sa aking mga kapatid na ngayon pa lamang nakapakinig. Lord, maging malapit ka po sa kanilang buhay. Lord, Ikaw po, Panginoon, ang siyang umilos, O God, na sila po ay yung niligtas, Panginoon. Salamat, O God, sa iyong mensahe at sa iyong ginamit, O God, na naghahayag ng iyong salita. Ikaw po, Panginoon, na magbalik sa Kanya na nangulan lakas. At Lord, maging malalim pa siya, Panginoon, sa iyong salita at mga revelasyon pa, Panginoon. Lord, salamat, O God, sa iyo namin tinitiwala ang aming buhay, sa iyo namin tinitiwala ang aming pamilya, at muli, salamat sa pagpaalaala na kami naligtas dahil sa iyo, Panginoong Jesucristo. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen. Muli po, isang mapagpalang gabi sa bawat isa. Tayo po muli ay magkita-kita po sa Friday. Meron po ulit tayong morning devotion, 9 a.m. po nag-i-start. And sa gabi po, soaking, tayo po muli ay magbababad, magpupuri, sasayaw, magbibigay parangal sa ating pong Diyos na buhay. Kaya po muli, God bless po sa bawat isa. Salamat po muli sa gabi pong ito.
susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang